Kapag tunay ka na bang naka-align sa true source, naging fully awakened spirit ka na, kinikilala mo na ang tunay na pinagmulan na nasa sayo, ay wala ka ng kasamaan. Pagpalang araw muli, ako nga pala si Robert. Napakaraming nagtatanong at mali ang inaakala o dahil sa nasanay na sila sa mga banal-banalan. Ang akala ng karamihan ay kapag naging fully awakened spirit ka, ay banal-banalan ka na. Napakabuti mo ng tao o wala ng kasamaan. Hindi po totoo yan. Mali lang po ang pagkakaunawa. Unang-una, ang tinatawag nilang Satanas o Lucifer ay hindi yan masama. Dahil ang totoo, lahat yan parte ng tunay na pinagmulan. Kontrolado lang ito. Kapag fully awakened spirit ka na, alam mo lang ito, kontrolado mo lang ito. Dahil yung ginawan nga nila ng kwento na nagbigay ng prutas ng kaalaman, nagpakain sa prutas ng kaalaman para malaman yung kasamaan at kabutihan, ay ginawa rin nilang masama. Ang tinatawag nilang Satanas ay hindi po yan masama. Lahat ng individual, nandyan talaga sa atin yung kabutihan at kasamaan. Ngunit ang mali sa karamihan, nakapokus na sila sa kasamaan. Dahil nalinlang na nga sila ng nagkukunwaring mataas. Na yung masama sa kanila ay ginawang mabuti. At yung mabuti sa kanila, na tunay na nagligtas sa sangkatauhan upang hindi gawing alipin, gawing uto-uto, hindi gawing sunod-sunuran sa nagkukunwaring mataas, kaya nga binigyan ng kaalaman, ay ginawa pa nilang masama. Lahat ng mga fully awakened spirit, kabuuan na ang nalalaman nito. Naiintindihan niya na lang lahat. At nandun pa rin sa kanila yung kasamaan. Ngunit hindi nila ito ginagawa. Hindi nila ito ginagamit. Naka-standby lang na ito. Nandun lang ito sa isang party, lagi nila itong kasama. Kasi sila na mismo ang nagkukontrol ng negatibo at positibo. Yan ang pinaka tunay na katotohanan sa mga fully awakened spirit. Kaya dito mo mauunawaan na mali ang pagkaakala ng karamihan na ang mga fully awakened spirit na tao ay mga banal-banalan, sobra ng mga babait. Hindi po totoo yan. Dahil sobra silang naging aware. Nandun sa kanila yung kabutihan at kasamaan. Ngunit yung tinatawag na kasamaan ay naka-standby lang ito palagi. Sila lang mismo ang nagko-control nito at gumagalaw sila nang nakapokus sila sa positibo. Itong negatibo na ito o tinatawag nilang kasamaan, hindi nila ito ginagamit upang ikalat sa karamihan, pakinabangan ang karamihan, magdulot ng masama sa karamihan o palibot nila. Itong kasamaan na ito ay kontrolado lang nila ito sa sarili nila. Ginamit na nila ito sa tama. Kaya dito mo makikita, kaya nga sila naging fully awakened spirit o mga enlightened na tao dahil yung kasamaan, gagamitin nila ito upang maging mabuti. Kaya dito nalalabas yung pagiging alchemist. Yung walang buhay ay pwede nilang bigyan ng buhay. Yung marumi ay pwede nilang malinisan. Yung bato ay pwede nilang gawing tinapay. Yung kahoy ay pwede nilang gawing ginto. Yung basura ay pwede nilang gawing pera. Yan ang tunay na makikita mo sa mga enlightened na tao o fully awakened spirit. At hindi ito mga banal-banalan. Dahil ang kasamaan na ito o negatibo, ginagamit nila ito upang maging tester nila o tools. Kahit saan sila pumunta, kahit sinong kausap nila, o anong makapalibot sa kanila, itong tinatawag nilang ng ibang kasamaan, standby lang ito lagi sa kanila. Tester nila ito. Once na may isang individual o anumang sitwasyon, reaksyon, pananalita, galaw, pagtingin, lagi itong ginagamit nila upang ititesting nila. Ititester nila yung isang individual o anumang sitwasyon upang maunawaan nila, ma-discern nila yung kasamaan itong mga individual na ito. So dito nyo na makikita na ang kasamaan pala nakadepende na lang sa individual kung paano ito gamitin. Kasi karamihan kasi sa individual nakasandal na sa kasamaan, ito na ang pinagana nila.
na akala nila ito na ang pwedeng maniobra sa lahat. Yung kabutihan ay kinalimutan na nila. Kaya, nagkaroon lang sila ng duality na mabuti at masama. Hindi nila alam na may mas mataas pa pala dito. At ito na yung tunay na pinagmulan o the one true source most high. Kapag nandiyan na sa iyo sa sarili mo, nakilala mo na siya, siya na ang nagpapatakbo ng sarili mo o buhay mo. Ikaw na ang magkukontrol ng kasamaan at kabutihan. At itong kasamaan na tinatawag nila o si Satanas, tools mo lang siya. Ikaw mismo ang nagmamando sa kanya. Ginagamit mo lang siya upang hindi sa iyo umubra yung kasamaan ng nasa harapan mo at nasa palibot mo o ibang individual. Kasi lahat sila may mga kasamaan din. Ngunit hindi nila kontrolado kaya nakahagawa sila ng hindi maganda sa kapwa. Kaya, ibig sabihin pala, ikaw dapat ang magkontrol ng kasamaan mo. Kay Satanas, gamitin mo siya upang hindi umubra yung kasamaan. Gawin mo siyang tester. Sino ba ang electrician dito? Paano mo ba malalaman ang isang wire, isang supply, kung may kuryente ba? Ito, gaano ba kalakas yung kuryente? Gaano ba kalakas yung voltahe ng isang linya? Nandun yung tester, di ba? Multimeter, i-check mo siya. Ganon na ganon din ang sitwasyon kay tinatawag nilang kasamaan o Satanas. Na dapat ikaw lang mismo ang nagkokontrol nito. Gagamitin mo siya upang pang-tester sa mga bawat makikita mo, makakausap mo, nakakahalubilo mo, upang hindi sa'yo umubra yung pagkakaroon nila ng demonyo. Kasi lahat tayo, lahat ng individual, nandyan yung negatibo at positibo. Mabuti at kasamaan. Nakadepende na lang sa bawat individual kung ano ang i-grow mo sa sarili mo. Kapag ipinag-grow mo sa sarili mo, inayaan mo sa sarili mo na kasamaan lang palagi ang gagawin mo. Ito ang lalamang, ang magiging takbo ng buhay mo ay hindi maganda dahil hindi balanse. Inayaan mo yung kasamaan na magmaniobra sa'yo. Na hindi mo alam na dapat tools lang ito. Standby lang ito dapat sa sarili mo upang pang-tester o pang-discern mo ito sa lahat ng mararanasan mo upang hindi ka maging masama, upang hindi ka maging mapunta sa kasamaan. Kasi mayroon ka ng kasamaan. Ano lang ito sa'yo? Sensor mo lang ito. Reference mo lang ito. O tester mo lang ito upang kahit anong gawin mo, kahit anong i-create mo, kahit anong gawin mo, ay hindi sa'yo umubra yung kasamaan. Hindi ka rin magdulot ng masama sa kapwa mo. Kaya ibig sabihin pala, lahat ng fully awakened spirit ay may kasamaan talaga. Nandyan talaga yan bawat isa sa atin. Kailangan nga lang ikaw ang mag-control. At dapat ang lagi mong paganahin yung kabutihan o yung maganda. At itong kasamaan, tools lang ito. Tester mo lang ito. Reference mo lang ito. Pang-discern mo lang ito upang hindi ka makagawa ng masama sa kapwa at hindi ka rin magawa ng masama. Protection mo ito. So, ibig sabihin pala yung kasamaan, hindi totally masama, hindi po. Nakadepende yan kung paano ka mag-control. Protection mo nga ito sa sarili mo na hindi ka makagawa ng masama sa kapwa at hindi ka rin magawa ng masama dahil madidiscern mo kaagad itong mga tao na to plastic to. Itong tao na to ay nagkukunwari to. Itong tao nito ay manggagamit to. Itong tao na to ay manluloko ko to. Kasi nandyan sa'yo yung kasamaan Ngunit ginamit mo sa tama, naging tools mo lang siya. So dito nyo na maunawaan, di ba? Ito ang pinakatunay na kasagutan talaga sa mga nagtatanong din sa akin at sa karamihan. Ang negatibo at positibo ay magkasama palagi yan. Dilim at liwanag. Anghel at demonyo. Kapag naging fully awakened spirit ka na, may mas mataas pa pala dito. At ito na yung the one true source most high. Hindi yan siya nagpapasamba. Hindi yan humihingi ng porsyento sa kinikita mo. Kilalanin mo lang siya dyan sa sarili mo. Kilalanin mo lang siya dyan sa sarili mo. Umalayin ka lang sa kanya. At dyan mo mauunawaan, makikita, maiintindihan ang lahat. Nakikita mo yung kabutihan, nakikita mo yung kasamaan. At yung kasamaan, gagamitin mo sa tama. Kahit saan ka pumunta, gagamitin mo itong tester upang hindi ka makagawa ng masama sa kapwa at hindi ka rin magawa ng masama ng kapwa. Ang walang buhay ay pwede mong bigyan ng buhay. Ang masama ay pwede mong gawing mabuti. Nakadepende na lang yan sa sarili mo kung paano mo kilalanin yung tunay na pinagmulan. Dahil ang tunay na pinagmulan ang pinakamakapangyarihan sa lahat.
kontrolado niya ang lahat. Kaya hindi nga siya nagdidemand ng mag-alay ka ng kung ano-ano, porsyento sa kinikita mo, kundi binigay na sa iyo yung kalayaan na gawin mo ang lahat, maging malaya ka, gawin mo ang gusto mo hanggat hindi ka nakakasira ng kapwa mo. Hindi ka nagdudulot ng masama sa palibot mo o kapwa mo. Kaya nga mayroon ka rin kasamaan kasi ito yung tester mo. Tools mo ito upang hindi ka magdulot ng masama. Kasi ibig sabihin, bago ka gumalaw, pinag-isipan mo ng gusto. Bago ka nagsalita, bago ka gumawa sa isang bagay, pinag-isipan mo ng gusto na hindi magdudulot ng masama. Dahil nga, nandun din yung sa'yo yung tester. Tinesting mo muna bago mo ginawa. Yung tester mo lagi nandun. Si Satanas pala at demonyo, tester lang pala yan. Yan ang totoo. So, ang mga fully awakened spirit na individual ay ganito ang kanilang nalalaman at ginagawa. At kung ikaw ay isa ng fully awakened spirit, alam kong nauunawaan mo ko at nakangiti ka at natutuwa ka at natatawa ka. Ngunit yung ngiti mo ay nandun yung galak dahil totoo ang sinabi ko, di ba? Tester mo lang ito. Tester mo lang itong tinatawag nilang demonyo, Satanas o kasamaan sa sarili mo. Ngunit ikaw dapat ang magkokontrol nito. Simple lang itong paliwanag kung ngunit alam kong naunawaan mo ko. Kaya ngayon pa lang, alisin mo na sa isip mo na maging banal-banalang ka. Na pag naging banal-banalang ka, palagi kang mabuti sa sarili mo, mabait ka. Mabait ka, ay mabuti kang tao. Wala ka ng kasamaan. Ang tawag po niyang kalokohan yan. Lahat tayo mayroong kasamaan. Nasa atin ang Diyos at demonyo. Nasa atin si Satanas at anghel. Ngunit itong sa negatibo o tinatawag nilang negatibo o Satanas ay dapat alam mo ito kung paano gamitin, paano patakbuhin. Hindi yung ikaw ang pinapatakbo niya. Kasi karamihan ng individual na hindi nakilala yung sarili, ang nagpapatakbo na sa kanila yung mga lason o mga parasite o mga servant ng invisible na kulungan. Kaya't ang nangyari, pinaglalaban nila, pinag-aaway nila yung positibo sa negatibo, anghel at Satanas, God at demonyo. Hindi nila alam dahil nga ang nagpapatakbo na sa kanila ay yung mga servant ng invisible na kulungan, yung mga lason o parasite sa sarili nila. Dahil kapag naging full awakened spirit ka na, ay ikaw na magpapatakbo sa kabuuan mo. At lagi mong pagaganahin yung pagiging positibo, pagiging mabuti sa sarili at palibot mo. So ngayon nauunawaan nyo na, di ba? Na kailangan nakabalansi ang lahat. At sana ay may natutunan ka at may nalaman ka sa mga sinabi ko. At malaking bagay na rin sa akin ang like mo ang video ko. At subscribe ka sa akin. At share natin sa mga ibang individual na alam natin may mga katanungan sa sarili o gusto nilang makilala yung sarili upang maipakilala natin sa karamihan o maipakalat natin ang tunay na katotohanan na ang tunay na pinagmulan ay nasa bawat isa sa atin dahil lahat tayo ay anak niya o parte niya upang mabuhay tayo ng malaya, masaya. Nagagawa natin ang purpose natin na mag-create ng kung ano-ano ayon sa kanyang kagustuhan na hindi nagdudulot ng masama sa kapwa at sa palibot mo. Kung may mga katanungan ka sa buhay sa sarili mo at may nararanasan kang hindi maganda, ay i-comment mo lang ito at sasagutin ko yan. Ano man ang nararanasan mo, ay comment mo ito, itanong mo ito. See you sa next video ko.